Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Ito ang huling parte ng balik-tanaw ko sa mga jingle na gawa ni Jose Marichan. Oo, bago pa ang Shopee, gumagawa na siya niyan. Kung hindi nyo pa napapanood ang iba pang parte o para panoorin sila ng sunod-sunod, lalabas ang link sa taas ng ulo ko. Tapusin na natin to. Toot! Pang-61, Baby Derm Lotion, Cream and Powder. They make you feel so glad. My favorite things galing sa The Sound of Music, ang dating, ang peg ng kantang ito. Listahan ng mga baby derm sa merkado. Kailan kaya magiging meme ang Sound of Music, no? Meme. Toot! Pang-62, Sew-En, Fashion to Love, Quality to Last. Pareho ang komento ko dito at sa Annie Rose. Kinikilabutan ako. Next. Toot! Pang-63, Sulpicio Lines. May dahilan kung bakit wala ng Sulpicio Lines. Hindi lang dahil kay paring Corona, hindi lang dahil sa piso fare. Kasi quote, and keep them safe all the way, convenience never felt before from port to port each day. Unquote. Napaka-ironic. Kasi kung pagsasama-samahin ang mga trahedyang yan, mas malaki pa sa Titanic ang resulta. Pero hindi napapansin. Toot! Pang-64, Napoleonware, Children of the World, We're all dressed as one. Error 404, Napoleonware not found. Pero hindi ako magugulat kung pambatang damit ito. Kasi Napoleon. Kasi ang biro, pandak si Napoleon. Kahit na, di umano, average ang size niya para sa kanyang panahon. Toot! 65, Sony, The Sound of Life. Mahal na mahal ni Joe ang jingle na ito. Sinama nga niya ito sa Constant Change na album at ginawa itong mahabang kanta para sa Christmas album na kaya lang naman tumatak ay dahil sa Whenever. Muli, mas gusto ko ang pangalawang album niya tungkol sa Pasko. Toot! Pang-66, La Germania. Tila tumatanda yung kumakanta, yung singer, habang kinakanta ang jingle na ito. Bakit? Hindi ko alam eh. Baka may TV ad na pinapakitang tumatanda yung kumakanta. Ang alam ko lang, kala ng La Germania. Toot! Pang-68, Gaisano, The Place to Be, The Place for You and Me. Marami ng Gaisano ngayon. Hinati kasi sa mga magkakamag-anak. Parang yung Savory o Savory. Ewan. Gusto kong pag-usapan yan. Yung Gaisano at yung Savory o Savory. Pag-usapan kung bakit nahati, paano nahati, at ano na ang katayuan, ang kinikita ng mga iba't ibang Gaisano at Savory o Savory. Compare and contrast kumbaga. Pero masyadong detalyado ang paksang yan. Kailangan ng hiwalay na video. Mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa YT page ng video na ito kung gusto nyo nang mapanood yan. Toot! Pang-68, Sweden Ice Cream. Si Kyokloy ang may-ari ng Sweden Ice Cream. Law School Memories, Kyokloy versus NLRC, isang mahalagang kaso sa labor law sa karapatan ng mga manggagawa. Muli, mahaba-habang usapan yan. Alam nyo na ang gagawin. Toot! 69, Noise. Pang-69, Banknet. It's really all the ATM you'll ever need.
Banknet, Megalink, naririnig lang natin yan. Pero, naisip ba natin, ano bang papel ng mga yan? Interbank network ang Banknet at Megalink. Ibig sabihin, kahit na yung ATM na mahanap mo ay hindi yung sa bangko kung saan may account ka, pwede mo pa rin gamitin yung ATM na yun. Magbabayad ka lang ng karagdagang bayad. Magbabayad ka lang ng withdrawal fees. Siyempre, ngayon meron ng online apps. Pero, hindi para sa buong Pilipinas. Kasi, poor internet. Hindi konektado sa internet o kaya mabagal, ubod ng bagal. At kahit may internet na, may dahilan pa rin para magkaroon ng mga interbank network. Hindi lang yan limitado sa ATM. Muli, samahan ng mga bangko. Kaya hindi ko alam kung bakit may ad jingle ito. Magdedesisyon ba ang bangko na sumali base sa kantang narinig nito sa radyo? Pang-70, Holden by General Motors. Dating brand ng sasakyan ng Holden. At mukhang hindi naging maganda ang pagsasara nito. Hindi nga ito tumagal sa Pilipinas. Nagsara ang branch dito bago pa nagsara ang main. 71, Pioneer Insurance. You're sure when you're insured with Pioneer. Matagal ko nang gustong gumawa ng video tungkol sa insurance. Subalit, alam ko namang walang manonood. Magpapakahirap ako. Pero wala. Nga. No one will watch. No one will share. Kaya, wag na lang. Parang yung video ko sa space. Yung video sa copyright. Kayo ba, gusto niyong manood ng video tungkol sa insurance? Mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, mag-comment sa YT page ng video na ito, at panoorin ang mga luma kong video para ganahan ako. 72, World Balance, the world of winners. Brand ng damit, sapatos, face mask, at jacket na may built-in face mask ang World Balance. Jacket na may built-in face mask. Paano huhugasan yan para mawala si paring corona? 73, Fairmart, fair prices at Fairmart. Fair prices nga ba? Bakit wala na ngayon? Error 404, Fairmart not found. Hirap nang wala yung iView system ng SEC, no? Nilarawan ng blog post na ito ang isang Fair Space Mart. Subalit, hindi ko alam kung pareho yun sa Fairmart na nasa jingle ni Joe. Iba ang spelling. Iba ang bye-bye. May nagsasabi ba nun? Bye-bye? 74, Love at 30,000 feet. Marami nang naging jingle ang pinakamatandang air carrier sa Asia na hanggang ngayon tumatakbo pa rin. Kahit na ilang beses na itong napunta sa bingit ng bankruptcy. Nandyan ang Shining Through. Nandyan ang The Heart of the Filipino. Pero, ito pa rin ang pinakagusto kong jingle ng PAL, Philippine Airlines. Biro mo, sinong makakaisip na gawa ng theme song ang Mile High Club? GMG. Pero kailangan ng patnubay at gabay ng magulang. Sino ang henyo na makakaisip na gumawa ng kanta tungkol sa Mile High Club? Wala nang iba kundi ang father of Philippine Christmas music. Hehe. Tanda yan ng versatility. Kaya man gumawa ng ballad o awiting pampasko o careless whisper. Hehehe. Para akong tinatangay sa langit ng bersyon ng Love at 30,000 Feet sa album na walang liriko o lyrics. Pero ang pinakagusto kong bersyon nito, ang smooth jazz.
like jazz. Anyway, kung gusto niyong mapakinggan ang iba pang mga kanta ni Joe na ginawang smooth jazz, merong isang album si Ginoong Concepcion na laging tinatawag na self-styled di umano na King of Jazz. Siguro gawan ko siya ng hiwalay na baliktanaw. Biro niyo, masikat pa siya sa ibang bansa kesa dito sa atin. Bago ang ranking, pangkalahatang komento muna. General comment. Maliban sa wala pa ring tatalo sa Alaska. Kondensada. Hehe. Maliban sa Alaska, hindi ko kinalakihan ang mga jingle na ito. Pero nung una ko silang pinakinggan, nostalgia ang pumasok sa aking isipan. Para akong dinadala sa nakaraang hindi ko naman naranasan. Mahirap gumawa ng ganyang kanta ha. Nostalgic from the very beginning. Nostalgic, hindi dated. Hindi limitado sa isang panahon, pero timeless. Ito ang ranking ko ng mga jingle. S ulit ang pinakamaganda, F ang pinakapangit. Halos puro mga jingle na may batang kumakanta ang nasa ilalim ng listahan ko. Bakit? Ang tinis sakit sa tenga. Nandito rin sa baba yung mga smothering o smoldering production. Ganon din ang sakit sa tenga. At obvious, halata namang nandito ang mga ubod ng bagal. Boring na, hindi pa tumatak ang produktong ine-endorso. Kaya mas maikli, mas maganda. Yung mga nasa taas naman, mabilis, diretso yung punto, straight to the point. O kaya, kahit mahaba, may enjoy mo. Kasi mabilis, kasi mapapasayaw ka, o kahit paano, masarap sa tenga. At dahil dyan, earwormy, tatatak sa utak. Sana lang, pati yung produktong binibenta. Ang pinakamagandang jingle para sa akin ay ang intro pa rin, ang ginawa niya para simulan ng album. Self-aware and self-deprecating dito si Joe. Hindi siya nahihiyang gawing biro ang kanyang sarili. Kaya nga siya meme, diba? Meme? I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw. Panoorin ang iba pang mga baliktanaw. Suportahan ang palabas sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mikroponong gamit ko ngayon at sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang gawa sa mga link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!